Kamusta kayo mga Besh Love? Welcome back again sa akin channel. Yung sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please make sure to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo kung meron ako mga bagong upload na videos. So mga Besh Love, this is going to be a comparison video between these two popular products. This one is from Nature Republic, Soothing and Moisture Aloe Vera Soothing Gel. At ito namang nasa kanan ko is from Fresh Skin Love Jeju Aloe Ice Aloe Soothing Gel Lotion. Pareho itong pinasikat ng dalawang bigati na YouTuber sa Pilipinas. This one, yung Aloe Vera from Nature Republic. Nakilala ko to kay Miss Chris Lumagi. At ito namang Jeju Aloe Ice from Fresh Skin Lab. Nakilala ko naman to dahil kay Miss Ann Clothes. So mga Besh Love, it's obviously na pareho ko na siyang na-try. Kasi syempre hindi man ako gagawa ng comparison kung hindi ko naman siya na-try. But itong Nature Republic, matagal ko na siyang ginagamit. And so far, happy naman ako sa result ng nakukuha ko sa product na to. At ito naman, kailangan ko lang siyang ginamit nung umuwi ako ng Pilipinas. At yun, okay naman ako sa product na to. Pero meron silang mangilan-ngilan na difference. So, yun yung gusto kong i-share sa inyo. I-share ko yung difference na yun based sa aking experience. At based na rin kung paano mag-react yung skin ko dito sa dalawang products na to. So, first of all, yung sa presyo ng dalawa. This one, nakuha ko to sa Watson and it's 199 pesos. Ito namang Nature Republic, nakuha ko to at nabili ko to sa amazon.co.jp dito sa Japan. At nabili ko to ng 700 something yen. I believe it's roughly 300 pesos. Hindi ko to ginagamit ng overnight mga besh. Although, na-try ko na siya gamitin ng ilang beses ng overnight. Pero I will tell you later kung bakit in-stop ko yung paggamit. Alam niyo mga besh love, first time kong gagamitin to na sabay sa mukha ko. So, itong Nature Republic dito sa kaliwa ko. Tapos, ito namang Jeju Aloe Ice dito naman sa kanan ko. Para mas malaman ko kung ano yung comparison ng dalawa. So, wala akong salamin, kaya yung camera na lang ang gagamitin ko. Itong brush na to na ginagamit ko is from BH Cosmetics. Nanggaling na to sa rep mga besh. Kasi doon ko naman talaga ini-store tong aloe vera gel na to para mas malamig yung effect niya. Alam nyo, kapag lagi ko nilalagay itong gel na to, sobrang, alam nyo, nasashock ako sa lamig. Kasi sobrang lamig niya talaga. Ito yung gagamitin ko sa aking kanan. Alam nyo, okay yung container niya, no? Alam nyo, okay yung container niya kasi meron siyang parang pinaka-takip pa sa loob. So, hindi katulad nung nung Nature Republic, pagbukas nyo, yun na agad, makikita nyo na yung product. Pero ito, meron siyang ganitong lid. So, dito ako kukuha. Nilagay ko rin to sa rep mga besh ha. So, ayan na mga besh love. Nandito yung Nature Republic. Tapos, nandito naman yung Jeju Aloe Ice. Alam niyo yung pakiramdam ko ngayon. Actually, pareho siyang malamig. And then, parehong shocking dun sa skin ko na alam niyo parang wow, ang lamig ng pakiramdam. Ayan, yung consistency niya, itong Nature Republic, kapag nirab ko siyang ganon, nagiging parang water na ang consistency niya. Parang nagiging tubig na siya. Pero merong siyang konting lagkit lang naman. Tapos, ito naman, alam niyo yung consistency niya, maiko-compare ko siya sa yogurt. Kasi, ayan o, kapag nirab ko siyang pareho, ito medyo gumagaspang na siya eventually. Pero, itong Jeju Aloe Ice, ito parang ang tagal niyang gumaspang. Para siyang may cream na consistency. Parang gano'n yung feeling. Ayan, ito medyo talagang rough na siya. Ito, madulas pa rin siya. Ang sarap naman gawin itong review na to. Kasi ngayon ko lang na malalaman yung pagkakaiba nitong dalawang to. Ito mga besh, nararamdaman ko na it's almost like 2 minutes. Pakiramdam ko dito sa Nature Republic, ang gaan niya, magaan sa pakiramdam, magaan yung skin ko. Dito, hindi. Kabaliktaran siya. Parang feeling ko parang may nakasalpak siyang gano'n. Hindi naman siya naninigas, pero parang medyo, konti akong init na nararamdaman. So, ayan mga besh love, tinatry kong paypayan.
So, pag pinapayan ko siyang ganyan, mas nararamdaman ko yung lamig nitong Nature Republic kesa dito. Siya nga pala mga Beshi Love, ilalagay ko lang tong mga products na to sa mukha ko. 15 minutes to 30 minutes lang. Like what I said a while ago, trinay ko siya ng overnight. Trinay ko na siya ilang beses. Pero both of this, hindi siya nagustuhan ng skin ko. Hindi ko alam kung bakit. Pero, honestly speaking, hindi naging maganda yung resulta ng skin ko. Kasi pareho niyang na-aggravate yung skin ko nung ginamit ko siya ng overnight. Yan. So, mga Beshi Love, mag-aantay lang ako ng 15 to 30 minutes. Ayan, so 20 minutes na yung nakakaraan. Ito na mga Besh, at huhugasan ko na siya. Hi mga Beshi Love! Welcome back! Ayan, nakapaghilamos na ako. And kailangan ko ng salamin kasi para makita ko ng malapitan yung mukha ko kung ano yung pinagkaiba niya. When it comes to brightening effect, alam nyo, mas nag-bright yung Nature Republic na ginamit ko kesa dito sa Skin Love, Jeju Aloe Eyes. At saka, parang, alam nyo, parang ang tawag dito, yun, bumanat yung skin ko dito sa Nature Republic. Unlike dito sa Aloe Eyes, sa Skin Love. I would say na nag-plump yung skin ko dito, mga Beshi Love. Parang mas ano siya, no? Kita nyo, nag-glass skin ang effect niya, diba? Nakikita nyo ito, parang ang kitab niyang tignan. Ang ganda nga, mga Besh, o, diba? Tapos, ito medyo carry lang, parang actually wala akong masyadong makita. Pero yung effect ng Nature Republic, yun nga, nag-brighten siya and then para siyang nag-lift up ng ganon. Yun yung pakiramdam ko sa skin ko. Unlike dito. So, medyo, yun nga, nag-plump siya ng konti lang dahil 20 minutes ko lang naman ginamit. And, ayan, nag-glass skin siya. Oh, kabog. So, anong pipiliin ko dito sa dalawang to? Sa totoo lang mga Beshi Love, gusto ko yung effect nito kasi tingnan nyo, nakaka-glass skin nga siya talaga. Pero hindi siya yung talagang parang na-lift siya ng gano'n. Na-plump niya yung skin ko, pero hindi ito yung plump na ginagamit na hinahanap ko. Kasi, well, patawarin ko na kasi it's only 199 pesos. Kasi yung gumamit ako ng sobrang high-end na product, yung Shiseido. So, yun yung talagang plump na talagang as in talagang ang ganda talaga ng skin kasi syempre Shiseido, diba? But it's so pricey kaya hindi ko naman na talagang ginagamit yon dahil mangungulila ako sa price niya talaga. But kung i-compare sa Jeju Aloe Eyes sa 199, pasok na to mga Beshi Love, I'm telling you. Dito naman sa Nature Republic, mga Beshi Love, maganda yung effect niya kasi minsan kapag meron akong dull skin, alam niyo yung parang pag may dull skin kasi ako, parang feeling ko parang alam niyo, parang ang daming dry skin sa mukha ko na hindi natatanggal. So, ito yung ginagamit ko, itong Nature Republic. Kasi, yun nga, nakaka-bright siya. Tapos, and then, at the same time, nalilift niya yung skin ko. Unlike dito, parang hindi siya ganun ka-bright yung effect. Although, meron siyang parang kintab na nandiyan siya. So, overall, parang depende na lang, kung kayo, depende na lang sa kung ano yung preference nyo. Pero para sa akin, kasi sa totoo lang, yung unang-unang ginagrab ko na kapag gusto kong maglagay ng mask sa mukha ko, is itong Nature Republic. Kasi feeling ko kasi, ito yung parang hinahanap ko na effect kapag minsan na parang nagda-dry o nagdadal na yung skin ko. So, next day, kapag naglagay ako ng makeup, sobrang ganda ng lapad ng makeup sa mukha ko. But this one, itong Jeju Aloe Eyes, sometimes ginagamit ko rin naman siya. Wala lang, siguro depende sa mood ko kapag gusto ko itong gamitin. Pero most of the time, mga besh, ito talaga yung ginagamit ko. Hindi ko alam kung nag-aggravate yung skin ko or something. Pero parang ayan oh, parang namula yung skin ko. Dito sa side na to. Nakita niyo mga besh? Ayan. Unlike dito, diba? Ayan oh. Ayan. So, ayan yun. So, pag ginamit ko pa siya ng overnight, parang ano pa. Ayan na nangyari. So, medyo, yun nga, namula nga siya. Yun lang. Pero, kumintab siya. Ano ba talaga? Pero mga Beshi Love, alam nyo, maganda tong mga products na to. Depende na lang kung ano yung ikahihiyang ng balat ninyo. Ito yung lagi kong ginagrab kapag gusto kong mag-mask sa mukha ko. But this one, maybe
once in a while, at saka siguro mas gagamitin ko siya sa siko ko, tsaka sa tuhod. Parang hindi naman siya masayang, yun. Pero, I still gonna use it once in a while kapag siguro depende sa hinahanap ng skin ko. Nagamit nyo na ba tong dalawang products na to? Kung ano yung mas effective sa inyo, comment down below. Salamat sa inyong pananood at sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na mga videos. Thank you mga besh love for watching! Mwah!